Mga ka-nation, there are so many factors and options involved in buying a car that the whole ordeal can really drive a first-time buyer, well, crazy. So to help steer us in the right direction with some car buying tips is Rod Mercado of Financial Rescue LLC. Hi Rod, welcome back. Salamat uli. Okay, Rod, ano ba yung actually, do you have a number one car buying tip for our Okay. ka-nations out there? Kung ikaw naman ay hindi very rich, huwag kang bibili ng coaching brand new. Talaga? That's Yes. your number one tip. So, ibig nang sabihin, yung first car mo was not brand new. Alam mo, 2007 ako dumating dito. Yung binili kong unang kotse was 2005 ang model na Wow. kotse. Talaga? Ayaw ko na sabihin na lang yung brand. Sige, no? sige. But yeah, it was 2005. Bakit so 2-year-old siya. Bakit 2 years old? Alam mo ba, na kapag bumili ka ng kotse na bago, in 2 years, nagde-depreciate yan ng 40%. Wow. In 4 years, 70% ang depreciation yan. Ha? Ba't ka naman bibili? Yung kotse, hindi naman investment yan. Talking from financial Obviously, point of hindi view, talaga diba? investment. Hindi siya Oo. investment. So, magde-depreciate ng 40%. Bibili na lang ako ng kotse na 2-year-old, 40% ang babaan na ng presyo, Oo. ay mas advantageous para sa akin yon. Right. Hayaan mo na lang yung bumili ng una na bago ang nag-absorb ng lahat ng depreciation. Diba? That's a very, very good tip. And did you pay credit card, cash? Paano yung mga payment options mo? Ang pinakamaganda talaga kung bibili ka ng kotse, cash. So kung all o used car, bilhan mo ng cash. Ngayon, kung talagang hindi mo kaya magbayad ng cash, edi mag-loan ka, di ba? Okay. Pero dapat yung kaya mong bayaran within 18 months. 18 months. Yes, yun Okay. lang dapat yung loan mo. Kasi pag sobra na doon, you're paying too much. Meaning in terms of interest, you know. Tsaka yun yung indication na sobra na yon sa capacity mo. So ang kukunin mong kotse, yung kaya mong bayaran ng loan for 18 months lang. So don't buy a brand new car and don't go brand name shopping also. Dapat yung tinitignan mo, kaya ko ba itong bayaran within a certain amount of time? Correct, 18 Okay. months in this case. What about not buying a car? What about leasing? Okay ba yung option na yun? Alam mo, kung hindi mo kayang bumili ng ng kotse na cash, o kaya kung bibili ka ng kotse na brand new, at hindi mo naman babayaran ng cash, ilo-loan mo lang, mag-lease ka na lang. Ah, di Yun ang gusto ganun. kong gawin. Okay, Yes. why is that advantageous? Unang-una ngayon, marami kasi ngayon mga dealers, no, nagbibigay ng magagandang interest. Yan. So, doon pa lang advantage Nakakatipid ka sa'yo. na. Pangalawa, kung ikaw talaga ay marunong mag-negotiate, which is the key there. Pag marunong ka mag-negotiate, kahit na sa leasing, makakatipid kang dihama kaysa bumili ka ng kotse. Aha. Okay, unang-una, pag pumunta ang isang tao sa dealer, tatanungin ka agad, magkano ang monthly nito? Tapos sabihin niya, "Uy, kaya ko na yan." Hindi na inintindi pa yung ibang factors. May ano pa ba yung mga ibang factors na yun? Unang-una, siyempre, alamin mo, magkano ba talaga yung halaga ng kotse na to, na binibili mo? Bago ka pumunta sa isang dealer, alam mo na kung ano yung kotse gusto mo. At nagawa ka na rin ng research kung magkano ang halaga ng kotse na yan. So dapat Sabi mo, may homework din talaga siya. sabihin mo, kunyari, Mishi, bakit naman $450 a month to? Although alam mo, kaya mo yan, di ba? Oo. Pero bakit 450? Magkano bang halaga ng kotse? Pag nakita mo ang halaga na kinukote sa'yo 50,000, alam mo namang nabebenta lang yan ng 45 o 42,000. Unang-una, ang laki na kagad ng ano mo doon. That Ng means, monthly mo. potentially, pwede mo pang ibaba yung monthly mo, di ba? So yun yung negotiating room mo to handle. Yes. So yan. Okay. Tapos, tatanungin mo rin siya, ano bang residual value na kinukonsider mo dyan? Ano bang residual value? Yung pag at the end of the term, nung lease, kung ibebenta yung kotse, ano yung halaga ng kotse? O ano yung halaga ng kotse at the end of the term? So, yun yung residual value. So, pag sobrang namang inflated yon, bumababa yung monthly mo, pero hindi naman realistic yon kung ang balak mo at the end of the term ay bilhin yung kotse. So, maraming factors na So dapat there's consider. more to it than just the price that you see na kinwote nila Oo. pag tinanong mo kung magkano yung monthly. Correct. Unfortunately, we don't have much time to discuss all of these things. Pero pag-aralan nila yon, para Okay. sa akin, the option of leasing option is a good option kung hindi mo kayang bumili. At yung ng maganda, kotse cash. at yung maganda sa iyo, Rod, is you're always here to answer questions and your staff is always there to answer Para questions. sa mga ka-nation natin. Maski mga ka-nation natin sa Canada, pwede pa rin magtanong kay Rod. So, Yes. Rod, if they do have questions, saan ka naman mahahanap? Ayan mga ka-nation, tulad po ng dati, tawagan niyo po ako or mga consultants namin sa 1-877-973-3287 o bisitahin ang website namin, financialrescuellc.com, at meron din po kaming Facebook. Puntahan nyo kami.
At samantalahin ko na rin to, Pasko na. Maraming maligayang Pasko ho sa inyong lahat. At sana ipagpalain tayong lahat ng may kapal. Okay. At sana mas maganda ang mga kotse makukuha natin dahil sa inyo.